Umpisa ka pala. Magkitulong tayo. Ano ba na kami? Ano?
ba? Kapunta natin sa BSI. Kasi
Ayoko, hindi nga ako bibilan ka na ng pera. Ana, adjust mo na lang itong camera sa namin mo. Hindi na itong camera sa ganyan. Ilang kami mo din.
medyo nakapagkaroon siya. Ano dapat kayong silver gift eh? Balik ka nga.
pumasok ako bigla. Ay, naroon. Mamaya na. Babalik ako sa nag-grill eh. Like, babalik ako ng grill pa, mamaya tayo mag-usap.